Magandang umaga netizens, ngayon pa'y araw ng Sabado, November 12, 2022 at narito po muli ang update sa lagay ng ating panahon. Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto ngayon sa Mindanao at Palawan. Samantala, wala naman po tayong minomonitor o binabantayang sama ng panahon sa loob at labas ng ating area of responsibility. Wala rin pong nakataas na gale warning sa anumang baybay ng ating karagatan, kung kaya malaya pong makapamalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Ngayong araw, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil po sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa Mindanao, Eastern Visayas at Palawan. Habang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan with isolated rain showers or thunderstorms dahil naman sa mga localized thunderstorms. Kaya patuloy po natin na pinag-iingat ang ating mga kababayan sa bantapon ng pagbaha at pag-uho ng lupa at ugaliin po na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan sa tuwing lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng ating panahon ngayong araw. Muli, patuloy po tayo na mag-ingat at palaging tandaan, God loves you. Stay safe and God bless.